Tikman mo, babe. Kasarap. Masarap nga. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Puna yung gitu nga duwan, nag-sweet da. Nagkalaan da. Parehas dati trip. Hanla ko na, iba ko tuning kayaw. Nyagit din ni Daddy baka ganyan. Ilang madildilaw na. Samantalang kami nataban-banatan, nagpait. Buti pumunta ka dito, babe. Siyempre, babe. Pinapunta mo ako dito, di ba? Tapos, magagalit ka pag di ako pumunta. Ayo pala. Nakalimutan ko, babe. Malapit na pala yung pasukan natin, babe. Bihira na lang tayo magkita niyan. Eh, magkikita pa naman tayo, babe. Basta, maluwag yung schedule ko. Baka sa pasukan nyo, pag nakakita ka ng mas gwapo sa akin, ipagpapalit mo ako. Hindi, no? Ano ako, haliparot? Ikaw lang ang love-love ko. Ito talaga. Sinabi mo yan, ha? Baka mamaya pagpalit mo ako. Oh no! Baka ikaw. Baka landayin ka lang ng iba. Pumatol ka na. Loyal ako sa'yo. Baka binubola mo lang ako. Hindi, ah. Ikaw talaga. May tiwala ako sa'yo. Kaya wag mo ako lulukohin, ha? Pakis nga. Yan, ikis mo. Ito talaga, palabiro ka. Eh, paano ikaw ang seryoso mo? Lumalandi ka na naman. Ayaw mo ba? Gusto mo maging bitter ako sa'yo? Oh no! Hindi naman masyado, babe. Siyempre, mas gusto ko pa rin yung sweet, malambing, ganun. Nagbisita na tiluko, ah. Sweet naman ako sa'yo ha. Di mo ba nakikita? Oh. Damat bisitam. Tagat no mata. Darling ka, Daddy Baak. Taga-Ilay. Araw. Agayat kan. Bagta kinayat na kata. Ano tayo naramid mo? What? Nag-aaral ka pa ba? Opo. Pisti sa banat tuwin, nakakita lang makan, di naman ang mukha ko nan. Ano palang kursong ginawa mo? Business ad po. Paano kayo nagkakilala ni Butchog? Ni Daddy Marte manin nga taginte interview. Apay, madi mabalin nagdamag? Kasi siyempre, damagik mit ata no, amok no nati mapaspasamak kanyam. Okay. Ang kumit nga, pigilan ti pinagayat ko nga duwa kay tiket ko lang. Ano nga baybayan ti pinagadalyaw. Bull, madi ka madanagan. Nyakit di. Opo. Madi nga min kahit nga may tulad kayo kanyak ah. Ngamin siyak, anak nakaadan. Uray niya nga trabaho ti si Rikay. Awan latta, alipin ng salapi. Promise, Daddy Baak. Makoturpusak ti pinagadal ko. Ay, dapat lang. Tatanong lang. Nagregat agpabasa. May utang mo amin nga bakrang. Dala pagbayad di skwilaan. Sorsorot kung matamamin na ibagbagam, Daddy Baak. Ay, dapat lang butyaw. Tanong maday. Pagtalawin ka toy. Oh no! Isusi kayo nga duwa. Basa kayo nga naling ha. Madi nga anya-anya lati ararami din niya oh. Uh-oh. Tsaka si Kabutsyog, nung dati problema, ibagam nga ibaga kanya. Tanong mo araramiday. Bunda day. Ayun gayam. Subli tayo di tungtungan. Kasano na ka kinaya tata? What?
Huwag ngamin, Daddy Baak. Accidental love. Apay, dati ka sa jay? Kuhon, Daddy Baak. Natagis ko suna ti motor. What? Tinulungak. Nag-sorry pay. Naman nga paglulukwan, amuyak akar tali gus-gus ko Adyag peso, sino ti umuna ti nagpudno ti ayat na kanyayaw? Oh no! Suna! Suna? Hana paglulukwan mabarti ka kita pagwalang ka. Totoo po sinasabi niya. Tukis sa ba ng ubingay, dapat lang maswerte-swerte na. Sige nga doa, hanggang nga padalos-dalos ti desisyon nyo ti pinagbiag Narigat iti pinagbiag, iso agbasa kayo nga nalaeng. Tano nakaturpos kayo ti pinagadal, nakasarap kayo ti trabaho, makaurnong kayo, ajay, mabalinain, manso. Manso ko na lang, mansim man ata manukay. Hindi mas daday, kapudpudutan na ka. Sika talaga, basta makan, naimas ang amang kanyam. Una, aon say sayangag. Ay, wun nga yung Daddy Baak. Nagalamatoy. Madi kag damdama gayin, basta maangkalata ka di. Simple na ginatang matoy. At ang kinakuripot mo. Siguro da nang libre kanyam ya. Ang pinaknapanan nyo manon, ako mo Jollibee Ilay. Wala. Dahil aramidom na madiya. Nagado nga damag mo na ya. Madi ka madanagan, tahan ng agar-aramid ti maday. Ikaw naman kasi, dami pang tinatanong. Wala namang masama sa pagtatanong Gusto mo? Loko-loko ka talaga. Puro buto na yan Pigsamat tama nating ubingin. Mang alok na ibusnan. Ay, wala na ba? Huh? Sarap! Punay pinagbukbuksit natin nga ubingin na yan. Mabalin amin. Awan ti masayang. Talaga amit Tikman mo, babe. Kasarap. Maharap nga. Diba sabi ko sa'yo Punay ang nga duwan, nag-sweet da. Nagkalaan da. Parehas dati trip. Hanla ko na, iba ko tuning kayaw. Nyagit din ni Daddy Baak ganyan. Ilang madildilaw na. Samantalang kami nataban-banatan, nagpait. Nalagi din ato lang arti pagragsaka ko, dilawin pay. Teka hangka lang makaturpos, ti pinagadal mo, bagbakan niya. Matagbat ka. Oh no! Medyo stricto din pala si daddy mo. Hindi, talagang ganyan yan. Sige nga duwa, no makaturpos kayo ti pinagadal yaw. Ano ti plano yung ti pinagbiag? Ako po, kapag nakapagtapos po ako at nakahanap ng magandang trabaho, tutulungan ko po yung mga magulang ko para makabawi naman po ako sa mga sakripisyo nila. Maganda yung plano mo sa buhay. Kaya galingan mo. Nice. Sika nga yung butyaw. Oh no! Nya? Madi ka makasao. Madi ka madanagan. Madi ka nga baybayan. Daddy, madyak pa lang may bagat at ta. Ngayon ti kayat ko, maramid ko pa lang, tapno proud kanto kanyak. Ataman? Tati kay kayat ko kay. Ajay madimaon unay. Adun to ti kaya ng aramiday. Nga may met gamin Daddy Baak, no aramidom umuna, santo sao. Nay. Madin sa Patpatamaan nak. Oh no! Gapo nga nasauak.
di mo kasdi daday. Ang mukmut, makitkitak mo't nunya tar aramidang. Kit isumot ti bagbagada kanyak. Pagbarbartik na takano ti araramidi ko. Sumot na takano ti makikita dam. Babamkit da gijay. Madida mo amot aramidang. Ay saok lang met Kaya may estresa nga rod. Pakibibiyakan dati pinagbiag ti sa baling nga tao. Hangkumat pakpakailaman ti panagbiag da. Nagado pala ti may bagbagada kanyak. Oh no! Medyo maulaw ako na. Sige, takayaw. Turog ko pa yate basay. Sikabutso ka. Oh no! Baka dati aramidim nga maday. Babe, ngayon pa lang ako nakakita ng nalasing na seryoso. Bakit? Ano ba yung nakikita mo sa mga karaniwang laseng? Nagwawala. Ah, si daddy kasi nagwawala lang yun pag hindi nakasingil ng pautang niya. Ganun ba? Pero, bakit parang ang seryoso niya sa buhay? Baak nga road, pero nagagawa naman niya yung mga gusto niya. Bakit ganun? Bakit nga ba? Tinatanong ko naman siya, pero hindi siya sumasagot. Siguro may hindi magandang nangyari sa love life niya. Bakit? Hindi ba palakibo yun kapag nalalasing? Pag lasing yung umuuwi, diretso siya matulog. Mas gusto niya mapag-isa. Ganun ba? Uwi na ako. Baka hinahanap na ako ni Mama. Iyahatid na kita. Okay. Babe, tulog si Daddy Baak. Pero, Akalain mo yun, kapag bumili ka ng 1 liter car shampoo, meron ng kasamang ceramic wax spray. At hindi lang yan, sinamahan pa nila ng degreaser. Saan ka pa, di ba? Sa car shampoo pa lang, napakasulit na kasi napakabula at talagang malilinisan yung motor mo. Tapos dinagdagan pa ng ceramic wax spray na magbibigay ng instant shine at protection para sa paint ng motor. At ito pa ang malupit, meron pang kasamang degreaser para sa mga namumulangis sa makina ng motor. Sino ba namang hindi mapapabili, di ba? Bibili ka lang ng car shampoo, meron pang kasamang pampakintab at panglinis ng makina. Napakasulit talaga. Kaya kung ako sa'yo, i-check out mo na habang available pa.